Okay guys, so ito na naman yung bagong gagawin ko ngayon na ang kahoy nito ay acacia wood. So ito guys, bulok na itong gilid niya o yung puti na banakal at pinagbahayan pa ng madaming langgam. So ito, daming langgam nito. Ito pa naman yung makati yung kagat. At simulan ko na nga guys na palakulin itong mga bulok na part. Kailangan nating palabasin yung tigas o yung matigas. At yun na nga, lalong dumami yung langgam, lumabas na sila sa kahoy. Dahil sa mga langgam ay nagbota na ako ng wala sa oras para hindi makagat, kasi ang kati at ang hapdi ng kagat nila. So puputulin ko na ito guys, at medyo malambot na talaga, hindi na pwede. So ito guys, yung medyo matagal gawin dito at medyo nakakapagod, lalo na pag ganito na makapal yung papaitin. Di naman pwedeng i-chenso o itak, kasi kailangan pait para makuha yung design o yung forma na gusto mo.
So ganito ako maglagay guys ng paa. Malalim yung butas para matibay. So ito guys, kung makita nyo guys ay malalim na yung butas. Tapos lalagyan ko pa ng epoxy o yung pandikit. Kaya sigurado ito. At itong pangpako ko pa guys ay ito yung D4. So hindi basta mabubunot yun guys, kasi malalim na yung butas, may epoxy na, at malaki pa yung pako. So dito naman ay yung D3, kasi pag D4 naman ay lalabas doon sa kabila. So D3 na lang ang ginagamit ko dito sa mga sandalan. Dito naman sa armrest na isa lang yung poste, yung ginagawa ko para matibay ay kailangan malapad yung poste niya, malalim yung butas, at may epoxy o dikit at saka pako. Kasi useless din kung malapad yung poste at hindi malalim yung butas, ay hindi rin matibay yun. So kailangan malalim yung butas, malapad, may dikit at may pako. So dito naman ay D3 yung ginagamit ko din na pangpako sa arm rest.
Okay guys, so ito na yung finish nitong upuan na may compartment. So hindi ko na pinakita kung paano binarnisan, pero binarnisan ko ito ng natural, kaya lumabas yung kulay niya, kulay ng natural, kulay ng akasya. So ito na guys yung compartment niya. So itong takip niya ay may butas sa gitna. So dito lang natin, dito yung hawakan niya. Ito yung pinakahawakan niya. So ito namang compartment niya guys ay medyo malalim. At meron din siyang butas sa gitna. So dito natin palalabasin yung dumi o di kaya yung tubig. Kung sakali matapunan ito ng tubig ay madaling palabasin, at meron siyang butas, dediretso lang doon sa butas. So ganun lang guys itong compartment niya, simple pero mapapakinabangan.